This video lesson, we're going to discuss the topic, sum of a finite geometric sequence. So define muna natin yung sum of a finite geometric sequence. It refers to the total sum of all the terms in a geometric sequence with a specific number of terms. So let us discuss the different cases regarding the sum of a finite geometric sequence. So in this case, For the formula for the sum of a finite geometric sequence for r is not equal to 1 or kung hindi equal sa 1 yung ating common ratio the sum of the first n terms is calculated as S sub n equals a sub 1 times quantity 1 minus r raised to n over 1 minus r so again ang formula na ito ay applicable kung yung ating common ratio is not equal to 1. So let's have this sample calculation. So consider the sequence. So meron tayong 2, 6, 18 and 54. So yung ating first term dito ay 2. Yung ating common ratio ay 3 at yung ating number of terms ay 4. So kung mapapansin natin dito, yung ating common ratio ay hindi equal sa 1. So ang gagamitin nating formula ay a sub 1 times quantity 1 minus r raised to n over 1 minus r. So again, gagamitin lang natin ang formula na ito kapag yung value ng r ay hindi equal sa 1. Ilagay natin sa formula yung ating mga given. So meron tayong S sub 4. So kaya naging S sub 4 yan kasi hinahanap natin yung sum ng ating finite geometric sequence na merong apat na terms. So we have S sub 4 equals 2 times quantity 1 minus 3 to the 4th over 1 minus 3. So simplify natin itong 3 to the 4th at itong 1 minus 3. So meron tayong 3 to the 4th is equal to 81 and 1 minus 3 is equal to negative 2. So 1 minus 81 is negative 80 and then we will multiply negative 80 dito sa 2. So makukuha natin ang negative 160 at i-divide na natin ito sa negative 2. So meron tayong negative 160 divided by negative 2 is equal to positive 80. So, ang sum ng ating finite geometric sequence na 2, 6, 18, and 54 ay 80. So, meron din tayong special case na kapag yung ating r ay equal sa 1. If the common ratio is equal to 1, every term in the sequence is the same. And the sum is simply S sub n is equal to n times a sub 1. So, itong formula natin na ito ay gagamitin natin kapag yung ating r ay equal sa 1. So, let's have this sample calculation. A student saves 100 pesos every month for 8 months. The amount saved each month is the same. So, what is the total amount saved after 8 months? So, alamin natin ano ba yung mga given. Yung ating A sub 1 or nagmula ng pag-iipon yung student sa so 100 pesos. So, yung ating A sub 1 dito or first term ay 100. And yung ating R ay equal sa 1. Kaya natin nakuha yung R is equal to 1 dahil sinabi dito sa problem na the amount saved each month is the same. So, meaning, if the student saves 100 pesos sa unang month, sa susunod na month, kung the same pa rin yung amount, is also 100 pa rin. So, kung titignan natin, 100 for the second month divided by 100 doon sa first month para makuha natin yung common ratio, meron tayong 1. And then, yung ating number of terms naman ay 8. Dahil, hinahanap natin dito Yung total amount saved after 8 months. So, therefore, we have 8 months, we have also 8 as our number of terms. So, for a geometric sequence with r is equal to 1, the sum of the sequence is simply the number of terms multiplied by the first term. So, ganito lang ang gagawin natin, kapag yung ating r i equals a 1. So, S sub n equals n or yung ating number of terms times A sub 1 or yung ating first term. So, meron tayong n which is equal to 8 and A sub 1 which is equal to 100. So, meron tayong S sub 8 equals 8 times 100. So, meron tayong 800. So, meaning, ang total amount na masasave ng student after 8 months ay 800 pesos. So for the next case, dito sa ating sum of finite geometric sequence, pag yung ating common ratio naman ay equal sa negative one. So given a sequence where r is equal to negative one, the terms will alternate between positive and negative. So, yung ating terms sa ating sequence or geometric sequence, pag yung r ay equal to 1 or r equal to negative 1, ay magiging alternate ang sign. Okay? So, between positive and negative. So, case to case basis, ano? Kung yung ating first term ay nagmula sa negative ang sign, so, ang kasunod naman nun magiging positive. So, magiging positive dahil i-multiply natin sa negative 1. Okay? So, for example, if the first term is equal to 5, so the sequence would look like, eto tayo, meron tayong 5, negative 5, 5, negative 5. So, dahil yung ating first term dito ay positive 5 and our common ratio is negative 1, So we will multiply positive 5 into negative 1. Ang makukuha natin ay negative 5. Then negative 5 times negative 1 magkakaroon tayo ng positive 5. So positive 5 times negative 1 magkakaroon tayo ng negative 5. So sabi ko nga kanina, case to case basis 'yan. Kung negative naman yung ating first term, magiging positive naman yung ating second term. So let's say negative 5 times negative 1 magiging positive 5. So, meron tayong two cases based on the number of terms pag yung ating R or common ratio ay equal sa negative 1. So, first is if n is even. So, ang ibig sabihin nito, kung yung number of terms daw natin o yung bilang ng ating terms ay even number. Okay? So, the terms pair up And cancel each other out. So, as a result, the sum will be 0. So, for example, meron tayong 5, negative 5, 5, negative 5. So, yung ating common ratio dito is negative 1 dahil nag alternate yung ating sign nitong sequence natin. So, kung bibilangin natin yung ating number of terms, 1, 2, 3, 4. So, ang n natin dito ay even number. Okay? So, kapag even number yung ating number of terms, ang sum ng ating finite geometric sequence ay equal sa 0. So, dahil pagka pinag natin yung ating terms, so for example, meron tayong 5 and negative 5. So, pag pinag-add natin ang 5 and negative 5, makukuha natin ay 0. At pag pinag-pair naman natin itong dalawa, so 5 plus negative 5, ang makukuha natin ay 0 din. So 0 plus 0 is equal to 0. So tandaan, kapag ang ating n ay even number at ang ating r ay equal sa negative 1, ang ating sum ay equal sa 0. So, pag yung n naman natin or yung number of terms ay odd, so the terms will still pair up and cancel each other out. But there will be one extra term that does not have a pair. So, this unpaired term will be the first term. And thus, the sum will be equal to a sub 1. So, anong ibig sabihin kapag ka ang ating number of terms ay odd at yung ating r ay equal sa negative 1? So, let's have this example para mas maipaliwanag natin ng maayos. So, yung ating number of terms dito ay 3. So, yung n natin ay 3. Therefore, ito ay isang odd number. So, meron ditong maiiwan na isang walang kapair. Okay? So, let's say negative 5 plus 5 is equal to 0. At yung naiwan natin na walang kapair dito ay yung 5 natin or yung positive 5. Therefore, yung sum natin dito ng finite geometric sequence if r is equal to negative 1 ay equal dito sa ating first term. So, kung susubukan naman natin yung 5 plus negative 5, it is equal to 0. So, ang matitira naman dito ay positive 5. So, yung ating sum ay positive 5 pa rin. So, katulad nung ating a sub 1 or yung ating first term. So, The general formula if the common ratio is negative 1 and the number of terms is an odd number or n is odd, s sub n is equal to a sub 1. So let us answer these exercises. So for number 1, find the sum of the first 5 terms of the geometric sequence 2, 6, 18, 54. So kung mapapansin natin, may ellipsis tayo dito, no? So kung titingnan natin, ito ay isang infinite geometric sequence. Pero kung babalikan natin yung tanong, pinahahanap lang naman sa atin yung sum ng first five terms. So meaning nagkaroon tayo ng specific number of terms, okay? So ilan yung specific number of terms na yon? 5. So yung n natin dito is five. So, yung a sub 1 natin, first term, is 2. Yung ating r is equal to 3. Yung ating common ratio. And yung n is equal to 5. So, ang hinahanap natin dito is yung sum ng first 5 terms. Or, or yung ating s sub 5. So, gagamitin natin itong formula ng S sub n equals A sub 1 times quantity 1 minus R raised to n over 1 minus r dahil yung ating common ratio ay hindi equal sa 1. And then, ilagay natin sa ating formula yung ating mga given. So, meron tayong S sub 5 equals 2 times quantity 1 minus 3 to the 5th divided by 1 minus 3. So, simplify muna natin itong 3 to the 5th at itong 1 minus 3 sa baba. So, 3 to the 5th is equal to 243 and 1 minus 3 is equal to negative 2. So, simplify naman natin itong 1 minus 243 and then multiply natin si 2 kay negative 242. Meron tayong negative 484. And then, we will divide negative 484 into negative 2. So, ating sum, no first five terms is 242. So, for our second problem, a person deposits 500 pesos every month into a savings account for 12 months. The deposit amount remains the same each month. What is the total amount deposited after 12 months? So, analyze muna natin yung problem. Ano? So, a person deposits 500 pesos every month. So, dito yung ating 500 pesos will become our first term sa ating sequence. Okay? So, we have A sub 1 equals 500. And then, the deposit amounts remains the same each a month. So, ibig sabihin, pare-parehas lang yung dino-deposit na amount nitong person na ito sa kanyang savings account. So, therefore, our R is equal to 1. And then, yung number of terms natin ay 12. So, because ang hinahanap dito ay, what is the total amount deposited after 12 months? So, meron tayong 12 months or meron tayong 12 terms ng ating sequence. So, ang hinahanap natin is, The sum, or the total amount deposited after twelve months, so denoted as S sub twelve. So our r is equal to one. Therefore, we're going to use this formula, S sub n equals n times a sub one. So we have n is equal to twelve. So we in twelve times a sub one, the five hundred. So, 12 times 500 is equal to 6,000. So, the total amount deposited after 12 months is 6,000. For the third problem, the temperature of a chemical reaction alternates between 40 degrees Celsius and negative 40 degrees Celsius every hour for 6 hours. So, naga alternate yung ating um, temperature. every hour for 6 hours. So, what is the sum of the temperatures over this period? So, analyze natin yung question. Ano? So, nakita natin dito yung word na nag alternate or kita natin na nag alternate yung temperature every hour for 6 hours. So, may, may alternation ng sign. So, meaning, yung ating common ratio dito ay is negative 1. Okay? So, balikan natin yung ating a sub 1 for the first term. Nag-start tayo sa positive, ano, 40 degrees Celsius. And then, yung ating number of terms naman ay 6. Kasi yung oras ay umabot ng 6 hours. So, we have 6 um, terms dito sa ating sequence. So, the question is, what is the sum of the temperatures over this period? So, ang hinahanap natin is, Um, S sub 6 or sum ng ating temperature for the period of 6 hours. So, since yung ating R is negative 1, tignan natin kung saan case ito papasok. Ano? So, punta tayo kay number of terms. So, yung number of terms natin ay 6. So, 6 is uh, an even number. Therefore, the sum of a finite geometric sequence when R is equal to negative one, yung unang case natin, if n is even, yung ating s sub n i equal sa 0. So meaning, yung sum ng ating temperature for the period of 6 hours ay 0. So, for the last problem, a scientist is performing an experiment and monitoring the growth Of a specific bacterial culture over time, so the starting population of the bacteria is eight, and the number of bacteria alternates in sign, multiplying by negative one each day. After observing the culture for seven days, determine the total number of bacteria recorded over this period. So, yung ating uh, bacteria ay nagstart sa eight. And then, yung ating R dito is, sinabi dito yung keyword natin, ano? Alternates in sign, multiplying by negative 1 each day. So, meaning, our common ratio here, or yung ating R is negative 1. And then, yung ating N dito ay 7. Okay? Because after observing the culture for 7 days, So, determine the total number of bacteria recovered or recorded over this period. So, n is equal to 7. Right? So, ang hinahanap natin dito is yung S sub 7. O, balikan natin itong n natin. Ano? Since yung r natin ay negative 1. So, n is equal to 7. So, 7 is an odd number. So, ang sabi natin, kapag negative 1 yung r natin, and, or if, n is odd s sub n is equal to a sub 1 so therefore yung sum natin dito ay equal sa first term so kung yung a sub 1 natin ay 8 ang sum natin ay also 8 because yung n natin is an odd number